Isa sa kilalang pasyalan na talagang dinarayo pa ng mga taga-ibang probinsya. Ika nga, season kong pasyalan. Bakit? Dahil hindi sa lahat ng araw ay booming ang main attraction ng pasyalan na ito. Kung saan man ito? Ito ang bagong adventure natin ngayon. Kaya tara at samahan nyo kami at bisitahin natin ang kilala at pinagmamalaki ng lungsod ng Hilongos, probinsya ng Leyte. Walang iba, kundi ang Tambaan Farm. About 45 kilometers o mahigit isang oras mula sa lungsod ng Sugod ang kailangan nating bahiin bago natin marating ang farm. 20 pesos each ang entrance fee ng farm. Abot kaya ng halos karamihan. Pagpasok pa lang ay matatanaw mo na ang malaking signage nila na talaga namang magandang backview pang pictorial. Native o halos gawa lahat sa kawayan ng establishment na ito. Lalong nagpaganda sa lugar. Talagang mararamdaman mo ang probinsya. At sa loob mismo ng farm ay mas lalo mo pang mararamdaman ang probinsya vibes dahil sa mga tanim nitong halaman, gulay at kung ano-ano pa. Sayang nga lang at hindi namin naabutan ang pag-bloom ng main attraction nito, ang mga tanim nilang sunflowers. Kung abutan man ng gutom, ay huwag mag-alala. Meron din silang ditong siniserve ng mga short orders at rice meals na abot kaya ng mga budget natin. O diba sulit? All in na sa isang pasyalan. Isang panibagong atraksyon at lugar na naman ang nabisita natin mga katim. Isang patunay na talagang may mga nakatagong ganda na pwedeng ipagmalaki ang rehiyon natin. Gawa man ito ng mga tao o angking bigay ng buong may kapal, ay sana bigyan natin ito ng importansya, alagaan at huwag sayangin upang ang mga susunod na henerasyon ay makita at personal ma-experience ang ganda nito. Muli kami po ang Team Jamelin nagpapasalamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa amin. Hanggang sa muling adventures natin mga katim. Samahan nyo kami sa bagong kabanata ng paglalakbay natin tungo sa mga nakatagong paraiso dito sa rehiyon natin. Magandang araw and see you sa next travel adventure.